Masaya nga bang magbike mag-isa? Kung baguhan ka pa lang, madalas wala kang nakakasama. At kung matagal ka na sa pagbibisikleta, hindi sa lahat ng oras ay may nakakasama ka. Bakit kamo? Maaaring ang ibang kasama mo ay hindi talaga mahilig magbike. Di kaya naman, madalas wala silang sapat na oras. Madalas, may kanya-kanya silang mga dahilan at busy sa kanilang mga gawain. Yung iba naman ay may pasok sa eskwela o sa kanilang trabaho. Kaya bilang isang siklista, hindi natin maiiwasan na minsan mag-solo ride. Good morning mga kabaigang, Wendell Petisanan here and welcome to my channel. So, andito tayo sa boundary ng La Union. Ayan. So, pupunta tayo ngayon sa isang lugar na matagal na natin hindi na pumuntahan. So, maraming pagbabago na siguro sa mga dadaanan. Ito yung bikers din. So, papasyalan natin to ngayon. Solo ride ulit tayo. Kaya samahan niyo ako mga kabaigang, let's go! Kaya naman, sa video ito, usapang solo ride muna tayo. Bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe bilang suporta sa munting channel ko. At i-follow ang Kabike Gang Facebook page. Ako nga pala si Wendell Petisanan, ang inyong Kabike Gang. Sa video ito, usapang solo ride muna tayo habang pupuntahan ko ang isang lugar na matagal ko nang hindi napupuntahan. Madami na kaya ang mga nagbago? Yan ang aalamin natin. Malapit na tayo lumiko papunta ng Barangay Katagintingan. Kung galing kay Rosario La Union, yung kanto na yun ay sa bandang kaliwa. Kaya liliban natin ng kalsada dito sa may mga tricycle na to. Ito yung Barangay Katagintingan. Sementado na siya, maganda. At magbibigay din ako ng ilang pros and cons or advantages at disadvantages kapag nagsosolo ride tayo. Ang lahat ng sasabihin ko ay ayon sa sarili kong karanasan. Dati malimit kami dito nung bago-bago pa tayo sa pagbabike. At kung may mga karanasan din kayo, pwede nyo yan ilagay sa comment. Itong Katagintingan ay part pa rin to ng La Union. Pero madadaanan natin dito yung boundary ng La Union at Pangasinan. So ito, barangay road pa lang to. Kaya ganito to kaliit. Pero dito pa lang, hingal na tayo. Una, you are the decision maker. At dahil nga nag-iisa ka lang, malaya ka makakapili ng rutang gusto mong puntahan. Patag, lusong, o ahon man yan. Malayo o malapit at ilang pahinga ang gagawin mo. Matagal na tayo hindi nakapunta dito. Lahat ng yan pwede mong gawin base sa sarili mong kagustuhan. At pwede ka ding mag-set ng ride mo na pasok sa sarili mong schedule. Dahil nga, solo ka lang. Nanghahabol. Mababait. Uy, ang ganda ng taniman ng ampalaya, oh. May mga bunga. May mga ahon-ahon dito, may ikli lang pero hihingalin ka pa rin. Oh, bueno, ang daming ganito, mga ahon-ahon, pero hindi naman ganun
kahaba. May bawi agad. Well ulit. Malilim pa. Ayun, may ahon na naman. Oh, may ganito dito. Grotto. May mga ahon dito. Uy, bitin tayo sa gearing natin. Ang tigas. Hindi tayo nakapag-change gear. Versado. Pangalawa, ride at your own pace. Madalas, naririnig ang salitang ito sa mga karera. Pero sa solo ride, kahit mabagal ka lang sa umpisa, ang importante, makarating ka hanggang sa dulo o sa mga pupuntahan mo. Taas na natin. Makikita na tayong view. Pwedeng-pwede mo gawin ang pacing or speed na gusto mo. Mahirap kasi yung malalaspag ka na walang kasama, lalo na't first time mo lang pumunta sa isang lugar. Take time lang, lalo na sa mga ahon. Ito, may rough road pa rin pala. Magmula dito sa boundary ng Pangasinan. Ito na yung rough road pa. May rough road pa rin pala dito. Pangatlo, your time is all yours. Sa solo ride, hawak mo ang oras mo. Ibang-iba kumpara sa isang group ride na kailangan at palaging naghihintayan. Pero kung nasa group ride tayo, napaka-importante ng hintayan at walang iwanan. Ang kaibahan lang sa solo ride, hindi mo na kailangan maghintay kung nagmamadali ka. At kung pagod ka na, hindi mo na kailangan magmadali para humabol sa kanila. Yung rough road, oh. Trail tayo ngayon, trail. Alikabok. Tuta. Kumay. Patabot tayo sa rough road. Ay, lumaagik-ig sa bike. Ano kaya yun? Rough road. Carbon Lodi. Ito na yung rough road. Dami pa rin pala. Gulat ko naman sa aso. Gulat tayo dun. So titingnan natin mamaya kung dito pa rin tayo dadaan pa uwi, kasi may daan naman sa kabila, kaya lang medyo malayo. Makita yun. Mukha na ba? Taas na natin, guys. Kita niyo yung view. Ayun.
Yun, sementado na ulit. Baka ito na yung umpisa. Itong ahon na to dati, rough road pa to. Kaya pag umaahon dati dito, ang hirap. Ngayon, sementado na. Kahit sasakyan dito, hirap dati kasi rough road. Oh my. Iba. Huh. So ito yung inakit natin, magmula doon papunta dito, tapos diretso doon. Dati itong ahon na to rough road siya, so halos lahat, karamihan na nagbabike dito, basta paakyat dito nagtutulak kasi mahirap siyang akyatin dati kasi rough road siya, tapos madulas, lalo na kung hindi pang trail yung gulong mo, talagang umi-slide. Pero ngayon, so madali lang siyang puntahan kasi sementado na siya. Tapos pag akyat mo, ito yung view na makikita dito sa ibabaw. At syempre, sa pagbabike mag-isa ay may mga bagay din na hindi maganda. Kung matagal ka na nagbabike, malamang naranasan mo na mag-long ride na mag-isa. At kung wala kang nakakausap, aabot ka sa punto na mabuboy ka talaga at mauumay sa kapapadyak. Pero nasa iyo na yan kung paano mo lilibangin ang iyong sarili. Delikado ang mag-isa. At dahil nga wala kang kasama, kapag may nangyaring aberya, ay wala kang mahihingan ng mabilis na tulong. Kaya dapat kompleto tayo sa gamit kapag nag-iisa. At syempre, kinakailangan din na may basic knowledge tayong kaalaman sa pag-aayos ng bisikleta kung sakaling abutan tayo sa daan. Nakakatakot kasi makipot yung daan, tapos parang madulas kasi makintab na, parang dulas ng kalsada. Itong nilusong natin na to mga kabaigang, yan yung tinatawag nilang Devil's Climb kasi pag pabalik ang ruta makunat akyatin yun, saka medyo may kahabaan din.
Kaya yun yung tinatawag nilang Devil's Climb. Pag pabaliktad yung ruta. So mukhang pudpud na yung brake pad natin ah. Tumutunog na. So wala gaanong nagbabike ngayon. Kasi siguro Lunes may mga pasok at trabaho. Wow. Grabe, rough road. Yeah. Wow. So kung dito tayo dadaan mamaya, marami palang ahon. So tingnan na natin, baka mamaya ikot na lang tayo, magluluk tayo, Sanpabyan tayo mamaya para hindi gano'ng karami ahon. Kasi hindi biro itong mga ahon na to, mahaba. Ingat. Nakakaano lang kasi dito kasi makipot yung daan. So nakakatakot. Baka mag-overshoot tayo. Mapasarap tapos mag-overshoot tayo. Yari tayo dyan. Bugbog ang puwet. Malapit-lapit na tayo sa ahon. Bali dalawang ahon yan magkasunod. Pero pagka ahon doon, malapit na, halos nandun na rin yung bikers din. Ito na yata yung unang ahon. Not sure kung ito na nga ba yung unang ahon. Kunat din ha. Chill lang. Palagay ko ito na yun. Yung unang ahon na medyo mahaba din. Pero mas matirik yung pangalawa. Ito yung huling ahon bago mag bikers din, pero medyo mahaba to at matirik.
quiet muna. Ahon sa is. Ito na, bikers din. At syempre, mas mainam na may dala kang ekstrang pera para naman sa iba mo pang pangangailangan. Lagi mong baon ang panalangin at gabay ng Panginoon. At kung nakarating ka sa dulo ng bidyong ito, nais kitang pasalamatan sa iyong suporta. Ako nga pala ang inyong kabike gang na nagsasabing saan ka man dalhin ng iyong bisikleta, uuwi kang may natutunan. Hanggang sa muli, be safe. I like to be educated, but I'm so frustrated.